Machalis, Mabalacat, Pampanga. So catering service mga baby. Yun. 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 So yung mga kabili, medyo makulit din po ng konti. So yun na nga po mga kabili, umuulan na. Hello. Umuulan na po mga kabili. So yung mga kabili, nasa Mabalacat na po tayo. Yun, mainit po pero umuulan. Umuulan, nandiyan yung araw. So yung mga kabili, kanina po umuulan, ngayon mainit. Yun ang ice cream. Yun. Ganito daw. Opo. Ice cream mga kabili. Kain po tayo mga kabili. Sa likod po ng ano, hypermarket. So mga kabili, hinahanap po natin yung bahay. M. Garcia. M. Garcia 2. Yung bahay po, house number. Yan ba yun, M. Garcia? Apo. Kasi nga lang house number.
Yun mga kabeli. So yun mga Beli, nandito na tayo. So yun mga kabeli, nasa ano na po tayo, event place. Yan, dito lang po sa Mabalacat, Pampanga. So mga kabeli, ito po yung bahay. Yun, napakalaking bahay po mga kabeli. Pasukin po natin. Yun, nandun po si kabeli. Shoutout mga kabeli. Yun. So yun mga kabeli, maraming salamat. Ayan, napakaganda ng bahay. Yun po. Tapos doon po tayo nag-set mga kabeli. Ay, si Jepoy. Ang spares mga kabili. Yun, tinatangga na po. Ganito po yung size niyan. Pang spare ribs. Oo. Para diretso na. Spare ribs o baby back? Baby back ribs. Oo. Diyan kasi. Ati pesas ka rin dyan. Oo nga pala. Yung mga kabili, pang baby back ribs po yung mga kabili. Oo. Nakalimutan. Ilang kasing kilo yan? Nakalimutan ko ilang kilo yan. Nakalimutan ko rin. May ano lang. Maya. Oo. Ay, si Kuya Adam. Ano, busy ah. Ikaw po mga kabili. Oh, magpatutok. All. Daming gulay ah. So yun mga Beli, wala nga pala si Tres. Si Tres nasa school. Tapos si Ingo nasa Hospital yung anak. kaya mga Beli, lalabas na tayong anak ni Ingo ngayon. Kaya yun. Yun, may kasama tayo yun. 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 Dyan, bagsak. Kanta. Ako yabat ka. Ayaw ka. Gay, ayos. Ay. So yun mga kabeli, start na tayo. So kasama natin ngayon si Poging. Diyan. Dyan. So malamig ang panahon ngayon mga kabeli. Kaya sinama ko siya. Time check tayo. 2:30. 2:30. So 5 PM ang set natin dito. So meron tayong 5 putae. So meron tayong baby back ribs 5 kilos na ebon. So meron tayong baby back ribs, meron tayong Sepoeg. sepoeg, Mixed seafoods. mixed seafoods, Yung isa, baby back. baby back, roast beef, Roast beef. Yun. tapos yung fish, Lapu-lapu. lapu-lapu. Yan. Yan. So habang busy si Jepoy mga beli. Yun. Titimplahan na po. Ketchup. Sasak. Ano? Mayo mo. Brown sugar mga beli. Ngayon ko dyan. Toyo. May. Ano? Yun, barbecue marinated po mga beli. Ano ni? Mustard. Ito. Papa. Black pepper. Ano ba? Ah. Cut mo ba? Kay mga belly rosemary. Yan ang nagpapabango dyan. Papa. At last, rock salt. Sin. Sin, no dyan. Papa. So yung mga belly, mamarinate natin to
ng at least 30 minutes. Tapos pag pinakuluan natin to, low fire. Tapos Hanggang sa lumambot. hanggang sa lumambot. Tapos doon natin i-adjust yung lasa ng sauce. Yung sauce na magdadala mga belly. Yun. Pero kailangan may lasa na yung karne natin. Bago ipasok sa turbo. Turbo. Okay mga belly, marinate muna natin to. Yun. Dakal salamat. Salamat. Dyan. Thank you po. Mga belly, gagawa lang tayo ng Sauce. sauce. So ito mga belly, pineapple juice. Nakapaglagay na tayo ng brown sugar sa konting asin. Yun, black pepper. Tapos ketchup mga kabeli. Para Yun. Hindi ko po alam anong pumula. kumula. Sweet and sour. Yan, ganom. Ano ba? Yun na po yun. So ayan, tunawin lang natin ketchup mga belly. Ay, pagkita mo si Jepoy. Ano mga kabeli, lapo-lapo. Fry muna natin bago natin lagyan ng sauce. Mga belly, ito yung lapo-lapo namin ni Jepoy. Maganda yung lapo-lapo mga kabeli. Pag gusto mo ng ganyan talaga, dadayo ka ng Pampang Market. So ito mga belly, konting asin, Konting sukal, sukal. pineapple juice, saka Ketchup. ketchup. Tapos lalagyan natin ng cornstarch mga belly. Tapos yun. Pineapple juice mga kabeli. Tubig. Ketchup. Yun, brown sugar. Tulo, dam. Yun. Yun. Tumabel yung mambon eh. So yun mga belly, meron na tayong sauce sa Lapu-lapu. Sweet and sour. Ano mga belly, pagkita mo cameraman. So ito mga belly, pang sweet and sour na natin. So konti na lang, lalagay ko na. Ayos. So yung mga belly, nakaisa na tayo roast beef. So yung roast beef natin, sa bahay pa lang. Pinakulo na. Yan, pinalambot na natin to, kaya madali siyang I-process dito sa Yung good place. process. Ano po? Madali siyang gawin. Yun. Roast beef mga kabeli. mga belly, ito yung gulay ng ano natin, sweet and sour, lapu-lapu. Ito nga mga maraming.
So yan, happy birthday nga pala kay Bianca and Marian Manansala. Yun. So mag-nanay yata. Magnanay po. Ayan. Yun, happy birthday. Happy birthday. Okay, so doon na tayo sa sauce Paul. Hindi po. So yung mga kabeli, sweet and sour, lapu-lapu. Yun. Ganda. Sarap. Ganda ng carrots. Kaya mga beli, ano na tayo? Seafood mix. So mga beli, okay na yung ano natin, sweet and sour, saka yung roast beef. Yun. Bawang sibuyas. So yung mga beli, pangatlo na po yan. Yan. Happy birthday Ate Marian and ano? Bianca. Bianca. Yun. Hoy, wag tatakpela po na po. Wala yung tirante ah. Okay mga belos, alas 4 na. So, yun. Ipon. Ipon. Limasag. Daming langaw mga bele. Kaya lang mga bele, tatanggalin lang natin yung Tubig. ano yan dyan, Paul? Limasag po mga beli. Saka, Ipon. tama na yung mga tatanggalin ka, may tubig eh. Tahong. Sige boy. Yan. So yung mga kabeli, Ah, ganito taong. So mga bele, may tubig kasi kaya tinanggal ko yung tubig. Boy, tingin sakit boy. So mga bele, ito 5 kilos lang. So lahat naman eh, ito 5 kilos. So itakpan muna natin after. 5 minutes. Para malungkot tayo pag wala yung dalawa lang. Di po, malungkot lang yung pet. Malungkot yung so yung mga bele, si Jaja nagbabalat ng itlog ng pugo kaya wala rito. Masaya ka? Pre, masaya po. Bakit? So yung mga Kabeli, baka mag-champion ng ano natin, ng team Kabeli natin, ang player ng Kabeli. Yan. Yun. Sama Oh. ano kay Dam. Sama po ako dyan mga kabeli. Saan tayo pupunta? Sampap yan. O, sa Pambian daw po. Sa Pambian. Oh, magpatuto dyan, Paul. So yung mga Kabeli, team building ng Kabeli, yan i-announce ko na, nasa Sampabian tayo. Yun. Kailan po yun? Sa 19 and 20 na boy. Yun. Ayan, okay na to mga Kabeli. Ito, ilagay mo, teka lang. Gulay. Carrot, saka? Red Bell? Sige Dam, lagay mo Dam. Dito. Sitpo. Dito, pasok ka na. UFC, sweet and sour mga kabeli. May chili sauce. Mga Kabeli, maglalagay tayo ng 4 na sitinin sauce, saka? Oyster sauce. Itak-tak mo. Mga Kabeli, panahon dito, ambon, araw. Yun. Oo, hindi mainit. Di mainit. May problema yun. Nakakasakita tayo. Kaya usong-uso dito sa atin ngayon na ano, lagnat sipon. Yun. Trangkaso yan. Yun o, Ayaw. giling mo kasi Koy.
Yun! Ayos mga kabili. Yun, black pepper mga kabili. Paminto. At konting brown sugar. Mga beli, nanlawan natin yung bote ng oyster sauce, sayang. Ito, Paul. Ano po? Pampalapot. Okay. Konting-konti lang, boy. Malapot na. Konti na. Oh! Bakit tayo naglalagay ng pampalapot, Dam? Bawal lumapot. Para lumapot. Okay mga beli, okay na to. Yan. Alright. So mga beli, titikman muna namin ni Jepoy. Huwag natin mga kabili, mix seafood. Ayos mga kabili, masarap. Panalo na mga beli. Yun, Yun. plating. Ano po mga kabili? Dati daw puro salamat, ngayon yun na yun. Yun. Dalawang tray siguro, di kakasya sa isang tray to. Fine. Ito ba yung alimasa dyan? Yun po, matutaba po. Alright. Ayos po mga kabili. Diyan, sa bagsak! Kung Adam, isang bagsak, amo ko dyan. Mix seafood po mga kabili. Yun, Ito. Yes. napakasarap. Ayos yan. Ano? Yung pa, backup. Yan! Tagay po. Bakit na mix seafood mga kabili? Hindi pa mo na yun. Okay. Para mabidyan. So mga beli, sa poig na tayo. Second to the last. Yun. Dyan lang ang Ako, sabi dyan. ay bawang sibuyas mga beli. Chicken Yun, breast. chicken breast. Mga beli, susutain muna natin chicken breast. Tapos balikan natin after 5 Five. minutes. Agad. Okay mga beli, namin eh. Singkamas mga kabili. Yung sayote. Tidam, lagyan mo doon. Mixed veggies. Yari na ako. Opo. Pizza raw mga kabili. At yun, ham. Very konting tubig. O sige, gusto nyo. Black pepper. Rock Yun. salt.
Rock salt. Di ba? Okay na po yung mga kabeli. Ay, konti brown sugar. Brown sugar mga bebe. Chicken powder. Mga bebe, tatakpan muna natin hanggang lumambot yung gulay natin. Tapos babalikan natin after 5 minutes. 5 minutes. Pag natin mga kabili. Yun o. Oh. Bato to. So mga belly, baby back ribs. So mga belly, okay na itong ating gulay. So, cream of mushroom. So yung mga kabeli, Nestle Green. Yun, apat. Nano ni John? Tatay. Ha? Tatay. Para kanino? Yako. Yako po. Fresh milk mga belly. Sarap. Yung chicken powder po eh. Sige pa, wala. Yun. Meron pa. Mga belly, chicken powder. 1, 2, 2, 3. 4. 4. Mga belly, titikman na lang natin mamaya pag kulang pa. Tapos lalaputan na lang natin to. So malambot na yung gulay natin. Ano gagawin dyan? Mga po. Ha? Tikman natin dyan. Titingin ka. Tagtak muna. Tan taran tan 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 tan. Paano yung cha-cha? Cha-cha. Cha-cha-cha. Nagwagaling yung kamay. So ayan mga belis, sa mga nakamiss kay Jan Jan, ayan po, kasama natin ngayon. Kay Jan, tikman natin. Ano ba? Mapali ha, mapali. Mainit. Kab. Naman. Gagi. Ayos na dyan. Good. Mga beli, para sa akin matabang pa. Ayos ako pa pala dyan eh. Ano nang lagi? Ha? Ano kapit ah? Toyo. Yatin tayo. What ha? Pepper. Diyan, pampalapot dyan. Yes, ma'am. Pampalapot. Yes, bukas. Di mga beli, maglalagay na tayo ng cornstarch. Lapit na mga beli. Okay mga beli, okay na to? Waiting.
Yun. Sipo egg mga kabeli. O, sipo egg. Basta yan po, basta may egg. Oo, basta may egg. Saka gulay. Sipo egg. Bala. So yan, baby back mga kabeli. Baby back ribs. So yun. Last. Last but not the least. So mga kabeli, tapos na tayo. Yun. Yun. Uwi na. Yun na. Hintay pa yung bisita. Ayos. Yan, shoutout kay Kuya. So mga kabeli, tapos na tayo magluto. So hintayin na lang natin yung ano, may birthday, saka yung mga bisita. Ligpitan time na. Yun. Ayos mga kabeli. Yun, ayos. Yan. Isang bagsak. Yun, guys. Sipag ha. Ganado. Kaya mga beli. Yan. Pahinga muna tayo, maaga pa naman eh. So yun. Nakuha natin ng 2 hours yung ating 5 na putahe. So yan mga beli, shoutout ko lang po si Kuya Ersan Asuncion. Saka yan na, happy birthday po. Yan na on kailan? Yan. Yan na, Ersan Asuncion. Yan, happy birthday po. Tapos Ersan, yun, saka Victory. Thank you po. Yan. Thank you. Thank you po. Yun. Happy birthday, Tito Ersan. Risha. Happy birthday. Yan, Tito, happy birthday sa'yo. Ingat po kayo parate. Yan. Saka kay Victory. Thank you po. Thank you. I love you. Ha? Opo. Ay, ingredients ata. Ingredients. Yun, low po. Happy birthday po. Marketing idol! Idol! First time! Idol ka, Benny! First time! Ang ganda ka mo king YouTube! Salamat po. Ayan, hindi po kami idol. Antay, Jan. Yan. Hello, Jan! Hey, idol! Kamusta po? Ay, tama, soy! Hindi niya ba retang dati mong kaya, Opo, Be? bali lang yan ni Guy. Koingo. Ingo, o saka Tres. si Tres sa tiyak pong school. Tapos Ingo din. Tapos cameraman. Opo. Dati pa rin. Nameta ba kaya ta? Opo. Blang yan. Sana di mo mag-isama mo lang dito sa Wata, ano ko pumuntan din pera. Hindi, hari no. Ni baby mo, akalaga na baby, oh. Kain no kanyang dening Marian. Bayona lang. Kabeli. Ay! Ay! Deng bayona ning mahali ko. Hello po. Kabeli. Sine, kabeli. Tag sinabi ko kaya ka. Ayan o. Ayan nag-video. Yang higit niya. Ang vlogger. Siya may kuto. Yari na may kuto. Ayan eh. Ano ay ako may... Ayan yan mami Jo. Hello. Happy birthday to you. Oh, you. Happy birthday to Oh, you. Happy birthday to you. Happy birthday. Mariana, ay,
Happy birthday! Nakamit kaya, Marian. Birthday niya lang, di buki. Happy birthday, Marian, my beloved daughter, Marian Simansana. So mga kabeli, si Kuya Jeffoy, yan. Nag-chop na lechon. Ay, marutong mga kabeli. Marutong. Marutong. Boy, mag-diet niya. Ito, anong gusto niyo? Diet, tinalang ko. Ay, papina. So, kating makanini talagang date lang ko. Present lang, eh. Mo, mabaho na kasi. Apa mo? Ako gusto nga. Ito lang gusto ni Tita Christian. Ayan. Kain na, kain na. Okay na. Buhay na lang. Kuya, balik ka na lang mamaya. Ay, labo. Saka... Sa YouTube, oh. Kuya, ito lang gusto ko. Uy, shoutout mo kay Bart. Shoutout ka Bart, lagi kang lasing ah. Uy, dito kayo. Dito kayo. Dito ka, Prince. Kuya, sabi kayo dyan, ang dami yung kuwan. Ang dami yung kuwan naman. Ay, kanya ka mo. Udyas mo. Na, tinapos na yung metro. Iping-iping kayo ka na. Sabi ako nakakatabog yan. I-French. Kaya black matuwa. Ibig sabihin niya. Gandyang... Gandyang makabakla. Gandyang kaya. Ayun, kumain mo. Kahit close na kayo cabinet nila. Close na kami. This is Dad, yan yung mga kami. pagyan na apat din. Mata na to. Ay, po, tama na. Papunta na ano,
Alam isang magkarene. Mamutot. Sige ko yung Hindi siya ako mamutot. Bakong boy. Kanyaman. Ano to? Roast beef po. Ay, roast beef. Bawal pa rin ba? Sauce lang. Yun. Yun ha. Happy birthday. Birthday! Hindi boy eh. Hello po. Kaya po dito. Hindi boy eh. Okay, kami pa. Bibidyo na lang kayo. Yun. Hello po. Bilhin na kayo sa YouTube. Kamusta po? Okay lang po, masarap po. Bilhin Yun. na kayo sa YouTube. Hello. Ano kayo? Malaki kayo. Hello. Like kayo. Uy! Papakikita ka sa akin. Uy! Uy! Boy, shout out mo si Bart, boy. Magigisigan ka na. Shout out kay Maya ka. Shout out kay Bart. Ako lagi kang uminom. Ay, Yeah, thank you po. thank you po. Yun. Mantam. Thank you po. Hello po. Kain po. Hello po. Hello! Hello ka ba? Hello. Thank you po. Yun na, boss. Hey Bart, Marel, kumain nyo na yan. Mayap yan, mga anak ko. Bawal na po yung alak. Bawal na yung alak, mga anak ko man. Hi ka daw. Hi ka daw. Ay, ano na si Mon? Hello po. Masarap. Yun. Masarap yung luto ni Kabeli. Yun. Mura na, masarap ba? Thank you po. Hindi po. Kabeli. Hello po. Shout out Kabeli. Shout out kayo, syempre, madam. Madam, shout out po. Kaya kayo sa Japan, madam. Pampahuli ko lang ang tala. Pare. May pagmarites yun. Shout out lang pa. Shout out. Madam, oh, shout out. Shout out, madam, oh. Madam MCR. Mike Parang Madam MCR. Ano pa yung vlogger? Shout out. Shout out na kasi thank you kita washing machine na mo. Thank you kita washing machine. Pati, dito na. Pwede po. Nanong lagyo mo? Kabeli po. Kabili. Yan yung sinabi ko yan, ha? Yan lang kasi bisa manuala ka ako rin. Nandun yan, papaligaru, ano? Happy niya na ako nagyako. Madam at yung ang kabili. Shout out po karang bats mi karang team MCR kang karang kabalan mi ganing daw. Yun. At yung kaya po ganing Kanida, kanida. kaya masyon ng pare kong 5-5. Kay Pamimengan, pagin niya kaya kayong kilom ng mansyon. Mag-house tour ka. O dyan, yung crush mo kayong ko dyan? Turo mo na yan, Amarine. Ka, Turumita crush. punta na tayo na, Chu. May banda. Crush mo lang gamo. May banda, Chu. Tayo. Tayo crush mo lang. Ina. Oy, saan yung crush mo, ina? Kaya. Turo me. Tayo, wari, tayo. Tayo to. Tayo. Daw may punta, Chu, ito. Ay, ito siguro makamaluto. Ebe! Ito siguro makamaluto. Mayari ka kain, ma'am. Yako ha? Kaya kamiskis na eh. Ebe, ya, itita. Ito, yate, oh. Nino. Antay. Tara, tara. Antayo. Nino. Ay, anak kita ya. Dani ka kanina. Magkastahan dati ay kita mo. Daddy.
Ati yung boyfriend eh. Ay, yung boyfriend. Mayari ka pala balakin. Panumpukan na kayong boyfriend. Kaya palang bata eh. Kali yan kaya kayong boyfriend. Yun. Ito, ito yung bata mo. Nadyan. Hello po. Ay. Shout out, Kabeli. Buta, tiga pong buti shoutout, boss. Madam. Wala bisa kang paluto. Kabeli, ani o. Ayan o po. Manyaman. Nyaman. Yummy, yummy, yummy. Sabi mo, ganyan, no? Yummy, oh, pipicture tayo, oh. Yummy. Marinayaw. Marinaya po. Hello po. Okay. Ote mo din. Ay, hello po. Hello po. Ano ba mag-super shoutout? Shoutout kay Ralph Wong Yu. Yun. Huwag ka dyan, bakit? Mayari ka ko dyan, tao. Sabi kami. Uy, sabi kayo. Yun. Yun. Tapos na ako naman ng nasi. Shoutout niya kayo. Yan, thank you po. Kabili. Yan. Thank you po. So yun mga Beli, pwede na tayo magpaalam. Tapos na tayo. Nakapagpa. Masaya na po tayo. Busog. Busog din kayo. Thank you po. Ayan, magpapaalam na po tayo sa mga birthday saka sa mga solid viewers natin. So mga Beli, dami solid ka-Beli rito. Yan, tara, paalam na tayo. Yan. Ma'am. Yun. Maraming salamat po. Sana nagustuhan niyo yung pagkain natin, ate. Thank you. Ate, hindi ko pa alam yung name niyo. Ayun, daddy daw. Kahit ako, daddy tawag sa akin nito. Si Angela, crush din niya. Tuloy mo eh. Ay. Mami, anak kitang crush na. Mukha mo. Wapi. Okay. Hindi na daw siya. Poso. Okay, ate, maraming salamat po. Thank you po. Jay! Ate, maraming salamat. Thank you. Thank you. Bye-bye. Nanay, September. Ganda ng amo ka, Beli. Opo. Dada. So, Beli, nakabook na si nanay. September 11, nandito ulit tayo. Ate, thank you po sa inyo. Thank you. Ako, pipicturean kita. So mga Beli, tapos na tayo magpakain at magpasaya. Yun. Thank you po sa lahat mga Beli. Oy, batiin nyo muna yung may birthday. Yun, happy birthday, Bianca. And ate Tita Marian. Okay, Team Kabeli, gusto nyo sumaya? Oo! Parati naman. Okay, thank you, kaya may 2,000 na tip. Yun, thank you po, Tita Marian. Happy birthday, Yan. Bianca. Maraming salamat po. So mga Beli, hanggang dito na lang yung vlog ni Chef A. Ingat lahat. God bless all. Thank you.